What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa itim at puting usok ng inyong mga motor. Okay? Marami kasi nagtatanong nito sa akin, no, mga bigan. Bakit daw may puting usok? Or okay lang ba yung mga itim na usok? At marami pang iba. So ito mga bigan, gumawa na tayo ng video para masagot yung katanungan nyo. Okay, so simulan na natin. Unahin natin yung itim na usok. So ang itim na usok ay indication na madumi na ang inyong mga makina. Yung block, yung piston, okay, yung loob ng cylinder, yung valve, ibig sabihin yan, madumi na yon. Punong-puno na yon ng carbon. So kung napanood niyo yung video ko about sa engine refresh, yun lang yung sagot para mawala yung itim na usok. Ang itim na usok ay indication na madumi lang ang inyong mga makina. Okay? So kung madumi, syempre kailangan linisin. Paano lilinisin? Through engine refresh. Okay, so pasok tayo sa ikalawang uri ng usok. Kung kanina kulay itim, ibig sabihin madumi. Ngayon naman, ang kulay puti, mga bigan, is nag-i-indicate na meron ng tama ang inyong mga makina. Alin man doon, possible yung cylinder, yung block, or yung throttle body. Malamang may tama na yon, kaya siya nagpo-produce ng puting usok. So hindi ko na masyadong i-explain kung bakit puti or itim yung napoproduce na usok, kasi masyado ng technical yon at mahabang video yung kakailanganin para ma-explain yon. Pero in short, yun nga, puting usok, ibig sabihin may tama na ang inyong mga makina. Possible dyan, papalitan nyo na yung block or yung cylinder or yung throttle body. Again, maraming salamat sa pagsuporta sa ating channel. Dahil yun nga, 10,000 subscribers na tayo. Lumalaki na ang ating community. Kung sa tingin nyo, merong mga tao na matutulungan ng mga videos ko, ng mga maintenance, tutorials, and reviews na ginagawa natin, is pa-share na rin sa kanila itong channel natin. Kasi yun ang goal ko. Wala nang masiraan na rider dahil kulang ang maintenance nila sa kanilang mga motor. Okay? So kung nagustuhan mo syempre ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, o kung gusto mong mang-bash, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! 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 Atin yan eh!